Asam na nagpita. Diyan sa ilalim ng sampayan. Uy, asa nagpita kung pulong. Yan. Dili. Oo. Hindi ako makalabas kasi... Ito po kinabuhi. Uwan gidiri sa mong agod. Lisod kayo ang drainage. Pait sa uwan. Kurog-kurog dito kung kamot eh. Nagkuhan diri sa mga guys niya mo may drainage ko diri ang mao ni problema diri way drainage sa mga. Kapait.